paano natin malalaman yung tamang engine oil ng ating sasakyan. Bali sa video na to, i-discuss natin yung kung ano-anong klase ng oil, engine oil para sa sasakyan. Yung mineral oil, synthetic oil, oil viscosity niya. Kung anong recommended dun sa manual, titingnan din natin para sigurado yung information na makukuha nyo. Dito kasi sa Saudi, masyadong mainit. Umaabot ng 50 degrees to 60 degrees yung init dito. Kaya ang bagay na engine oil dito, yung malalapot. Usually standard nila na nilalagay dito 10W30. Pero kung matagal na yung sasakyan, pwede ng 20W50. Monograde versus multigrade engine oil. Ano nga ba yung pagkakaiba ng monograde sa multigrade engine oil? Ang monograde engine oil, magagamit mo lamang ito sa isang season or isang specific temperature. Hindi mo siya pwedeng gamitin sa malamig at sa mainit. Halimbawa, dinesign ng mga engineer yung monograde na engine oil para sa malamig. Doon mo lang siya magagamit. Kasi pag ginamit mo siya sa mainit, sobrang maglalabnaw yung viscosity ng engine oil. Ang multigrade engine oil naman ay yung engine oil na gumagana sa winter at sa may init na lugar. Ang multigrade oil naman, siya yung may dalawang viscosity type. Pwede sa malamig na lugar, pwede din sa mainit na lugar. Usually, madaming advantage yung multigrade oil. Kasi itong oil na to, pwede mo siya magamit for year-round use. Ibig sabihin, kahit anong season, mapa-winter man o kaya summer, pwede mo siyang gamitin sa engine oil ng iyong sasakyan. So, paano nga ba magpili ng ating engine oil? Sa manual natin, nakasaad doon, dapat approved by API. API means American Petroleum Institute. May API SL, API SM, tsaka API SN. Makikita natin sa diagram, yung API SN, siya yung mga sasakyan na lumabas noong 2001 hanggang 2004. Ang API SM naman, lumabas siya noong 2004 until 2011. Yung API SN, 2011 up to 2018. Bale, yung API SN talaga yung pinaka-latest. Siya yung pinaka-latest technology na pwede makaprotekta talaga ng ating mga makina. Para sa akin naman, pag medyo may edad na yung makina ng iyong sasakyan, halimbawa nasa 100,000 km na ang tinakbo, above, maggamit ka ng medyo malapot ng engine viscosity, engine oil viscosity. Para sa may mga sasakyan na may edad na o kaya high mileage, usually ang recommended na engine oil is yung 20W50. Kagaya dito sa Saudi, ang ginagamit namin dito na engine oil, usually 10W30 kasi hindi masyado umiinit yung makina. Tsaka mas malapot, mas okay para sa mga mainit na panahon. Sa ngayon, nasa 140,000 km na yung tinakbo ng kotse. Bale, ginagamit ko ngayon na engine oil, nasa 20W50 na. Kung ano man yung mga desisyon nyo, kung anong ginagamit yung engine oil, nasa inyo yun kasi kayo yung boss ng sasakyan nyo. Pero mas maganda pa din na sundin natin kung ano ang nasa manual o recommended ng car manual natin.